evening lahat dyan. Good evening Maron. Ayan mga kabuka, good afternoon pala. Good afternoon sa inyong lahat dyan. Ayan, for today's video mga kabuka, i-share ko sa inyo yung paano magbalot ng saging. Ito, ayan. Nakahubad ako mga kabuka kasi sobrang init. Papakita ko sa inyo paano magbalot ng saging. Let's go! Ayan mga kabuka, ganyan pala yung pagbalot ng saging. Balutin natin siya mga kabuka para hindi siya malabutangan og lang, di siya langabon. Baluto na ka para dili siya kaunog iro. Ayan, yan ang protection sa mga kabuka, protection sa init. Para di siya maluto. Ayan mga kabuka. Ayan, may suksok na siya. Tapos binabalot na lang. May ano na siya, may separator na. Hanap na naman tayo ng iba. Ito yung pinakamahirap mga kabuka, oh. Nasa kanal. Ayun, delikado dito mga kabuka, ang lalim ng kanal, oh. Ito yung pinakamahirap sa lahat. Ayan, ito yung ano dito. Ito yung trabante dito. Ganito yung uniform namin dito. Ayan yung uniform namin. Ayan mga kabuka, malapit na matapos. Ayan, konti na lang talaga. Kapoy na day. Ayan, hindi mo mapapansin tao yan, oh. Kakulay na ng lupa. Ayan, laki ng saging, oh. Ayan, sobrang laki talaga yung saging, oh. Oh, di ba? Ang kabaliktaran. Nasa 24 hands. May separator ni. Oy! Wag mo nang lagyan ng separator yan. Ayan na mga kabuka, ang laki na talaga ng banana Q. Ayan, malapit na matapos. Malapit na, malayo pa rin. Okay, tapos na. Tapos na, Day. Kailangan talian yung ilalim mga kabuka para di siya mapanos. Ito na, oh. Nasa 33 hands. Grabe, nagkuhag saging diri ay. Oh, 23 ka hands. Nimang nuksok. Kisa na nuksok ka na, kisa na nuksok. Ay mga kabuka, yung silupin na yan yung nasa tunga mo na siya ay protection para dili siya mabrusing. Balag mahulog kang nagsaka basta ang saging. Diba? Asa mo tayo yung kauban ron? Wala na? Ay mga kabuka, sanay na sanay talaga magbag ng saging. Ay, sarap ng buhay ko dito. Ay mga kabuka, sobrang init talaga, oh. Tingnan mo yung buhok ng bagsoker namin, kulay puti na. Sa init yan. Yung dalawa doon, no? Dalawang monkey.
Ayan, mahirap yan gawin mga kabuka dahil hindi madali. Hindi madali magbag ng saging. Okay, tapos na. Tapos na ang isang bulig. Ang isang ikalya, hindi pa. Ito yung pinakamabilis magbag mga kabuka. Ano? Oh, tingnan mo, seconds lang yung ano. Bilis daw. Astila, di papilay. Labay na eh. Ilang kabiyos na doon? Ha? Ilang kabiyos mo? 1,000? Oh, di ba? Hinahinay dong ha. Mahulog unta ka. Nakuha bulig dia oy, no? Nasa 44 hands na ba? 44. Naitangkal diri oh. Tapos na talaga. Tapos na talaga. Kawawa naman yung mga kaibigan ko. Ayan oh. Napagod sa tumang, nahirapan sa tumang kalisod. Grabe mga kabukaw, sobrang init. Init ng panahon natin ngayon. Buti pa sa probinsya namin sa New York, malamig pa doon. Probinsya lang yun. Bre, tabig na pa rin. Ano mo, kanina paano video na mo? Ha? Kinulong rin mo. Binuhi ni Bosing. Ayan mga kabuka, hapit na yun mahuman. Grabe mga kabuka. Pati ni sinawag likod ba? Perting hayaga ba oh? Grabe ang init talaga oh. Madali na siya mga kabuka kasi naka ano na siya eh. May bagsok na siya dito, may bagsok na siya. Baluti na lang kaya mabilis lang siyang matapos. Bilis lang siyang ano? Kauban sa madugay. Ano? Tapos na. Takin na. Ayun mga kabuka, hanggang dito lang yung video ko. Thank you so much for watching. Hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel. Thank you so much. Bye bye.